Ginbuyagyag ni former Public Works and Highways District Engineer Brice Hernandez nga may dugang pa nga mga opisyal sang gobyerno ang involved sa maanomaliya nga flood control projects. Apang sa pag-atubang sa Senado, partikular sa Blue Ribbon Committee hearing kahapon, ginsiling sini nga wala siya sang mabakod nga mga ebidensya subong bangud nga naka-detain siya. Sa hearing, ginpamangkot siya ni Senator Bato de la Rosa kung nga duha lang ka mga senador ang iya ginhingadlan sa tanan kag sa kadamuon nga proyekto nga iya ginauyatan. Sa sabat sini ginpahayag niya nga nakahibalo siya nga may iban nga involved bangod sang text messages halin kay former DPWH District Engineer Henry Alcantara kag halin man sa iba niya nga mga staff. Yaring kabahin sang pahayag ni Brice Hernandez. Dalawang lang ang maalala mo, yung dalawang senador lang. Ang alam ko po, meron pa pong iba kaso wala po akong sapat na ebidensya pang hawak sa ngayon. Dahil po Paano mo nalaman na merong iba? True ano po, sa mga text message. Wala po kasi akong hawak na Text cellphone. message nino? Anong staff po ni Boss Henry, tsaka po si Boss Henry. O bakit hindi mo sabihin kung sino yung mga tao na yan? Yun nga po, Your Honor, wala po kasi akong hawak, hindi ko po hawak yung cellphone ko kasi naka-contempt po ako. Kaya hindi po ako makakilos para mahanap po yung mga sapat na ebidensya para patunayan po yung ibang tao. Ayoko naman po magparatang ng wala po akong hawak na ebidensya. Emotional naman si Brice Hernandez ang nagsiling nga handa siya nga ibalik ang dapat ibalik nga kwarta. Nagpanawagan man ini sa iya na boss sa DPWH nga si Henry Alcantara nga mag-ako naman sa iya nga mga nahibalaan sa mga irregularidad sa flood control projects. Yung sa amin po, umamin naman po kami na hindi ko alam bakit ayaw pa pong aminin ng boss namin na alam niya rin lahat ng nangyayari nito. Kami po, wala na pong mawawala sa amin. Naka-all out na po kami. Inaamin po namin yung ginawa namin, yung kasalanan po namin. At kung ano po yung kailangan namin ibalik, willing po kami. Hindi nyo pa sinasabi kung sino yung lahat yung mga proponents, sino yung pass-through, sino eh. Kulang pa yung inyong salaysay eh. Your Honor, sabi ko nga po, wala pa lang po akong hawak na matibay na ebidensya para makapagturo po. Si Brice Hernandez kag si Blue Ribbon Committee Chair Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Binudlayan naman ang panel nga mapaako si Henry Alcantara nga siya ang tawo nga nakitaan sa pictures kung sa din makitaan nga mayara sang bulto-bulto nga cash. Pahayag ni Alcantara, posible nga siya ato, apang posible nga hindi man. Alam mo, maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh. Isa ka pa. Ikaw yun o hindi ikaw? Kasi posible pong ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi Your Honor. Posible pong ako. Siguraduhin mo na kasi ikaw talaga yan eh. Ayan ayan, may relo. Relo mo ba yan? Baka po, Your Oh, sige, ikaw na nga talaga, hindi baka. Alright. Si Henry Alcantara kag si Senator Ping Lacson naka-flash sa screen ang pictures ang cash nga ginpakita mananay sa hearing sang Kamara.